Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mabini. Taong 1977, Panukulan, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Mabini. Naninirahan sila noon sa gilid ng palayan, kung saan sa lugar na yon, tanging siya lamang at ang kanyang mga kamag-anak ang namumuhay. Hindi naman gaanong nababahala sila Mabini, lalo pat paminsan-minsan, meron naman doong dumaraang mga magsasaka. Upang maalis ang kanilang pagkaburyong sa araw-araw, pinipili nilang maghanap ng mga gawaing maaari nilang pagkaabalahan. Sa halos ilang dekada nilang paninirahan sa lugar na yon, ganon at ganon ang estado ng kanilang mga buhay. Yung tipong araw-araw, naghihintay lang sila sa paglipas ng oras. Sa pagpasok ng taong ito, magbabandang Marso nun, namatay ang ama ni Mabini buhat sa isang aksidente. Habang umaakit kasi ito ng nyog, nalaglag ito tapos nabagok ang ulo. Dahil sa biglaang pangyayari, agad namang napuno ng pagdadalamhati ang kanilang pamilya. Si Mabini noon, hindi na malaman kung ano ang kanyang gagawin, lalo pat ang kanyang ama ang siyang palagi niyang katuwang sa anumang gawain. Pakiramdam niya, hindi na kumpleto ang kanyang buhay dahil sa pagkawala nito. Halos hindi pa naman noon nalilibing ang kanyang ama, paulit-ulit na niyang sinusubukang sumunod dito. Mabuti na lang naroon ang kanyang asawa, handang pumigil sa lahat ng bagay na ginagawa niya. Isang buwan ang lumipas matapos ang mga pangyayaring yon, naging maayos naman ang lahat. Si Mabini noon kahit papaano, medyo natatanggap na ang mga nangyari sa buhay nila. Upang hindi siya makaramdam ng lungkot, pinipili niyang gumawa ng pagkakaabalahan kahit sa oras ng kanyang pamamahinga. Ang tanging pinanghahawakan na lamang niya noong mga oras na yon ay ang pag-asang balang araw, matatanggap niya rin ang masalimuot na nangyari sa kanyang ama. Sa paglipas ng mga gabi, patuloy pa rin siyang nagkakaroon ng hindi magandang tulog. Kahit pagod na siya noon at langung-lango na sa alak, nananatili pa ring may malay ang kanyang ulirat. Wala ring araw na hindi niya sinisilip ang nakakandadong bahay ng kanyang ama sa pag-asang baka bangungot lang ang lahat ng bagay na nangyayari sa kanila. Pero anuman ang gawin noon ni Mabini, hindi niya pa rin kayang hawiin ang realidad na ibinigay sa kanya ng tadhana. Isang hapon, habang naglalakad siya pabalik sa bahay nila, napadaan siya sa abandonadong bahay ng kanyang ama. Pagtapat niya sa harap nito, dahan-dahan naman siya roong lumapit sa kadahilanang meron siyang naririnig na tawa ng bata. Pagsilip niya sa loob ng bahay, wala naman siyang ibang nakita kundi ang napakaraming alikabok sa buong paligid. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman siyang umalis sa lugar, gawa ng sa isip-isip niya, pinaglalaroan lamang siya ng kanyang mga mata. Kinagabihan noong mismong araw na yon, habang natutulog sila ng kanyang asawa, bigla naman siyang nagising matapos niyang makarinig ng isang malakas na pagsitsit. Pagsilay niya noon sa bintanang malapit sa kanilang silid, doon niya napansin na nakabukas pa ito, kung saan sa parting yon ng kanilang bahay tumatagos ang liwanag ng buwan. Pagtayo ni Mabini noon, dali-dali naman niya yung isinara nang sa gayoy makapagpahinga sila ng payapa. Subalit, nang akmang hihiga na siya, muli na naman siyang nakarinig ng sitsit na merong kasamang pananaghoy. Dahil dito, agad naman siyang lumabas ng silid nila sa kadahilanang nasisiguro niya merong taong gumagawa ng ingay na yon.
Ang buong akala niya, tinatawag siya ng isa sa mga pinsan niya, kaya na may nagdesisyon siyang tumungo ng silid para mapagmasdan ang buong paligid. Ngunit pagsilay niya sa dingding ng kanilang bahay, wala siya roong nakita maliban sa aso nilang nagpapahinga. Nang akmang tatalikod na siya sa lugar na kanyang kinaroroonan, bigla naman siya noong natigilan matapos niyang masilayan ang bahay ng yumao niyang ama na merong nakasinding gasera. May mga anino ring nagtatakip sa liwanag nito, hudyat na meron doong tao. Dahil dito, hindi na nagdalawang isip si Mabini na lumabas para tingnan ang pamamahay ng kanyang ama. Nang medyo malapit na siya sa lugar na yon, dahan-dahan naman niyang napansin ang paghina ng ilaw ng gasera. Hindi naglaon. Nang maapula na ito, hindi na nagdalawang isip si Mabini na lumabas para tingnan ang pamamahay ng kanyang ama. Nang medyo malapit na siya sa lugar na yon, dahan-dahan naman niyang napapansin ang paghina ng ilaw ng gasera. Hindi naglaon. Nang maapula na ito, sakto naman ang pagsilip niya sa bintana ng bahay kung saan doon niya nakita ang dalawang silyang lumulutang. Dala ng pagkagulat noon ni Mabini, bigla naman niyang naramdaman ang mabilis na paninigas ng kanyang mga paa kung saan yon ang naging sanhi upang hindi na siya basta-bastang makalayo sa lugar. Sinubukan niya ring tawagin ang mga kadugo niyang malapit sa lugar na yon, pero kahit anong gawin niya, walang lumalabas na tinig sa kanyang bibig. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon niya tuluyang nasilayan ang muling pagsindi ng gasera at kasabay nito ang paglitaw ng isang anino. Sa isang iglap, pumungad sa kanyang harapan ang wangis ng kanyang ama na parabang binubuo lamang ng isang makapal na usok. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, pangkaraniwan pa rin naman ang wisyo nito maliban sa mga nakausli nitong mga buto sa mismong pagmumukha nito. Habang nakatitig sa kanya ang nilalang, maya't maya naman ang pagbuka ng bunganga nito na parabang meron yung nais sabihin sa kanya. Subalit, kahit anong gawin ng nilalang na yon, tila bang nanatiling bingi itong si Mabini ukol sa lahat ng bagay nitong sinasabi. Maya-maya pa, nang akmang nakakarinig na siya ng boses na nanggagaling dito, bigla naman yung naglaho dahil sa pagdating ng isa sa kanyang mga kadugo. Pagtapik nito sa kanyang balikat, bigla namang bumalik sa dati ang kanyang ulirat. "Hoy Mabini, gabing-gabi na. Ba't ka nandito? Umuwi ka na nga sa inyo. Kung ano-ano na naman ang iniisip mo, oh." Wika ng pinsan niya sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon pa lamang niya naramdaman ang pagbalik ng lakas ng kanyang katawan. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang pangitaing yon. Minsan, may mga pagkakataong hindi lang sa gabi niya yun nasisilayan, bagkus ay kahit tirik na tirik pa ang araw. Ang labis niya noong ikinakabahala sa pagpapakita ng kanyang ama ay ang mga senyalis nitong animoy pilit na inihahayag sa kanya. Dahil sa mga pangyayaring yon, nagdesisyon na siyang magpakonsulta sa isang albularyo. Bukod kasi sa yun na lang ang paraan na naiisip niya, malakas ang kanyang kutob na malaki ang maitutulong nito sa kanyang problema. Sa pagsapit ng araw ng Sabado, isinama niya ang kanyang asawa sa baryo. Kung kani-kanino na sila doon nagtanong, matuntun lamang ang kinaroroonan ng albularyong pinagkukonsultahan ng karamihan sa mga ito. Bago pa man sumapit ang tanghali, matagumpay na nilang narating ang tahanan ng albularyo. Pagpasok naman nila sa loob ng bakuran nito, agad namang bumungad sa kanila ang matandang abalang-abala sa paggawa ng palaspas. Nang makalapit na sila sa kinaroroonan nito,
Mahinahon naman siya roong nagtanong kung maaari ba siyang makapagpatingin ukol sa kanyang dinadalang karamdaman. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, dahan-dahan naman itong itinigil ang kasalukuyan nitong ginagawa habang sumasagot sa kanya ng, "Ginagambala ka ng kaluluwang malapit sa iyo, iho. Hindi naman yan gaanong mapanganib. Pero ang duda ko, meron niyang kailangan sa iyo. Halika, sumunod ka sa akin. Bibigyan kita ng mga gamit na maaari mo sa kanyang ialay." Matapos naman yung mailahad ng matanda, agad naman silang pumasok sa loob ng kubo nito. Yung asawa naman niya noon, piniling manatili sa labas, gawa ng umiiwas na ito ukol sa anumang sasabihin ng matanda sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, binigyan siya nito ng iilang mga buto ng puno, kalakip ang iilang dinurog na dahon na merong asin at iba pang hindi na niya mawaring sangkap. Pagkabigay nito ng matanda sa kanya, mariin siya nitong pinaalalahanan ukol sa mga bagay na kanyang gagawin. Ayon dito, para masiguro niyang merong bisa ang ritual, kinakailangan niya yung gawin sa loob ng pamamahay ng kanyang ama. Mag-alay rin siya ng mga buhay na hayop nang sa gayoy masiguro niyang mapapakinggan nito ang kanyang pagtawag. Dagdag pa ng matanda na kinakailangan niya yung gawin ng hating gabi kung saan nananaig ang kapangyarihan ng mga kaluluwa sa kabila ng madilim at mapayapang mundo. Matapos naman itong mailahad sa kanya ng matanda, mariin naman siya nitong inabisuhan na huwag hayaan ang kanyang takot na mangibabaw sa kanyang katawan sa oras na masilayan niya na ng harapan ang kaluluwa ng kanyang ama. Tapusin mo yung ipinapagawa ko. Kapag napagtagumpayan mo yan, hinding-hindi ka ninyan gagambalain pa. Ipagdasal mo lang na sana walang naiwang bagay na maaaring ipagawa ang iyong ama para makatawid ito sa kabilang buhay. Wika ng albularyo sa kanya. Matapos namang makuha ni Mabini ang lahat ng kanyang kailangan, agad naman sila roong nagpaalam. Bago nila nilisan ang pamamahay ng matanda, sinubukan niya pa noong abutan niyo ng abuloy, ngunit sa kasamaang palad, hindi yun pinaunlaka ng albularyo. Ayon sa matanda, tinanggap niya ang aral ng walang bayad, ibibigay niya ito ng walang bayad. Nang marinig naman yon ni Mabini, minabuti niyang wag nang ipilit pa ang kanyang nais, pagpapakita ng respeto ukol sa mga bagay na pinaniniwalaan nito. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, minabuti na niyang ihanda ang kanyang mga dadalhing gamit. Upang hindi siya noon maapektuhan ng antok, halos makailang ulit siyang nagtimpla ng kape, malabanan lamang ito. Sa pagtungtong ng 11:00, napansin naman niyang napakatahimik na sa labas ng kanilang bahay. Yung mga pinsan niya noong nag-iinuman sa labas, paisa-isa nang nagsisipasok sa mga tahanan nila. Maya-maya pa, pagramdam niyang wala nang nakakakita sa kanya, doon na siya naglakas ng loob para tumungo sa bahay ng kanyang yumaong ama. Sa likurang pinto siya noon dumaan upang masigurong walang makakatunog sa gagawin niya. Pagdating niya sa loob ng abandonadong bahay, agad naman niyang inilatag sa sahig ang mga gagamitin niya sa kanyang ritual. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpugot niya sa ulo ng manok, agad naman niyang ikinalat ang dugo nito sa lupa habang binibigkas ang 7 buhay na kataga. Matapos yung bigkasin ng 7 beses ni Mabini, unti-unti naman niyang nasilayan ang muling paglutang ng lahat ng gamit sa bahay na yon. Nagpatay sindiri ng gaserang naroon kahit wala na yung langis. Maya-maya pa, pagbaba niya ng manok na nangingisay, laking gulat na lamang niya nang biglang tumambad sa kanyang harapan ang kanyang ama.
Habang nagsasalita ito, sinusundan niyo ng pagsipol na tunog ng hangin. Yung parang tunog ng hangin na dumaraan sa maliit na siwang, gano'n na gano'n ang kanyang naririnig. Sa pagpapatuloy ng pangungusap nito sa kanya, hindi naman maipagkakaila noon ni Mabini na nagagawa na niyang marinig ang lahat ng bagay na pilit nitong inilalahad. Mabini anak, pasensya ka na kung ginagambala pa kita. Humihingi ako ng tawad sa iyo dahil sa kalungkutang naidulot ko buhat sa aking pagkawala. Isang pabor na lang sana anak ko ang hihilingin ko sa iyo. Maaari bang bantayan mo ang puntod ko hanggang sa katapusan ng buwang ito? Hindi ako makakatawid sa kabilang buhay kung patuloy yung gagambalain ng mga balbal. Marami ng kaluluwa sa sementeryo ang mga naligaw dahil lamang sa pagkain ng kanilang mga bangkay ng mga pesteng demonyo. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Mabini ang sinabi nito, doon niya napagtanto ang dahilan ng ama niyang yon kung bakit paulit-ulit siya nitong pinaparamdaman. Walang pagdadalawang isip, agad naman siyang sumang-ayon sa nais nitong mangyari, lalo pat wala naman siyang ibang hangad kundi ang mapabuti ang kalagayan nito kahit yun ay matagal nang namaalam sa mundo. Upang mapatunayan ng kanyang ama ang mga bagay na sinasabi nito, nagdesisyon niyong dalhin siya sa sementeryo. Pagkarinig naman ni Mabini sa nais nitong mangyari, mahinahon naman siyang tumayo sa kanyang kinauupuan habang pabulong ditong sumasagot ng, "Pero tay, wala akong dalang kahit na anong armas ngayon. Hindi ba ako malalagay sa panganib kung susunod ako sa'yo?" Huwag kang mag-alala anak. Hindi nakikialam ang mga balbal sa gawain ng mga buhay. Hanggat hindi mo sila pinagtatangkaang patayin, hinding-hindi ka nila gagalawin. Sagot naman ng kanyang ama sa kanya. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pa raong sumama para mapatunayan niya ang lahat ng bagay na sinasabi nito sa kanya. Habang binabagtas nila ang daan, pansin na pansin naman ni Mabini na walang anino ang kanyang ama tuwing nasisinagan yon ng liwanag ng buwan. Malaya rin yung nakakatagos sa lahat ng bagay na parabang hindi na talaga ito saklaw ng pisikal na mundo ng tao. Sa pagdating nila sa sentro, doon bumungad sa kanya ang napakaraming mga kaluluwang nakalutang tulalang nagmamasid sa paligid. Kahit dumaraan sila sa harapan nito, para bang wala yung pakiramdam o hindi naman kaya'y wala yung kakayahang sila'y masilayan. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na niya narating ang puntod ng kanyang ama. Pag-upo naman niya sa tabi nito, inilahad ng kanyang ama kung bakit hindi siya nakikita ng mga kaluluwang umiiral sa paligid. Ayon dito, mga galang kaluluwa na ang mga nilalang na yon. Bagaman hindi pa sila nakakalimutan ng kanilang mga mahal sa buhay, wala na silang kakayahang makatawid pa sa kabilang buhay sa kadahilanang bago sila maabutan ng katapusan ng buwan, nagawa ng makain ng mga balbal ang kanilang mga bangkay. Dagdag pa nito na, walang hangganang mananatili ang mga nilalang na yon sa lugar hanggang sa makalimutan na sila ng kanilang mga kaapu-apuhan. Kapag dumating na sa puntong wala na sa kanilang makaalala, tapos nagkataong nasa mundo pa sila ng mga buhay, doon na nila mararanasan ang ikalawang pagkamatay. Yon ang kinatatakutan ng lahat ng kaluluwa ayon sa kanyang ama. Matapos naman itong marinig ni Mabini, unti-unti na niyang nauunawaan ang lahat ng mga nangyayari. Nawawala na rin ng takot sa kanyang katawan dahil naiintindihan na niya ang sitwasyong kinakaharap ng kanyang ama. Sa pagsapit ng sumunod na araw, muli siyang bumalik sa baryo
para humingi ng tulong sa matanda. Sa pagdating niya sa bahay nito, agad naman niyang inilahad dito ang lahat ng mga nangyayari. Inabisuhan din niya yun ukol sa posibilidad na maaari siyang makaharap ng balbal, kaya na may naglakas loob na siya roong humingi ng gamit. Matapos naman itong marinig ng matanda, agad naman siya nitong inabutan ng bolo, kalakip ng latigong gawa sa buntot ng pagi. Inilahad din sa kanya ng albularyo kung ano ang kanyang kinakailangang gawin sa oras na meron siyang makaharap na balbal. Dagdag pa nito na kapag kaharap na niya ang ganoong uri ng nilalang, kinakailangan niyang magpakita ng katapangan upang hindi siya basta-bastang masindak ng nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, dahan-dahan namang lumapit ang kanyang ama sa kanya, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkabahala. Yan ang sinasabi ko sa iyo, Mabini. Kagaya ng kaluluwang nanakawan ng bangkay ngayon, kapag hindi mo ako binantayan, ganyan din ang mangyayari sa akin. Tingnan mo ang kaluluwang nawala ng bangkay. Napakalungkot niya. Parang ang lahat ng pag-asa naglaho na lamang. Wika ng kaluluwa ng kanyang ama. Pagsilay naman ni Mabini sa kinaroroonan nito, doon niya nasilayan ang kaluluwang umiiyak sa harapan ng puntod nito. Hindi naglaon, dahan-dahan na rin yung natulala at kasabay nito ang paglutang nito sa ere. Matapos ang mga pangyayari, nangako siya sa puntod ng kanyang ama na hanggat nabubuhay siya, hindi niya hahayaang nakawi ng mga balbal ang naiwan nitong kaluluwa. Sa paglipas pa ng mga araw, halos gabi-gabi, merong nawawala ng bangkay sa lugar na yon. Labis-labis naman noon nagpapasalamat si Mabini sa kadahilan ng pinupuntirya ng mga balbal ang mga bagong puntod na malapit lang sa kakahuyan. Sa pagsapit ng huling gabi ng buwan, maigi namang nagbabantay si Mabini sa paligid, gawa ng ang tanging puntod na lamang ng kanyang ama ang hindi pa nagagalaw ng mga nilalang. Habang dahan-dahang lumalalim ang gabi, napapansin na niyang parang merong nagmamasid sa kinaroroonan niya. Bagaman hindi niya ito nakikita, malakas ang kanyang kutob na nasa paligid lang ito. Maya-maya pa, doon na niya nasilayan ang dalawang balbal na dahan-dahang lumalapit sa kanyang kinaroroonan. Pag-angil ng mga ito, agad naman niya yung sinugod at walang pagdadalawang isip na pinaghahataw ng kanyang latigong gawa sa buntot ng pagi. Pagsilay naman ng mga balbal sa kanyang pag-atake, mabilis naman yung umilag papalayo sa kanyang kinaroroonan. Dahil dito, agad naman siyang bumalik sa puntod ng kanyang ama, gawa ng ang tanging nais niya makaligtas hanggang hating gabi. 10 minuto pa noon ang lumipas, nagpatuloy ang paglilibot sa kanya ng dalawang nilalang na parabang naghihintayo ng pagkakataon para umatake. Nang masipat naman niya ang isa sa mga ito na dahan-dahan ang naghuhukay ng nicho, walang patid naman niya yung pinaghahataw ng hawak niyang latigo, sabay unday ng taga sa mismong balikat nito. Dahil sa kanyang ginawa, mabilis namang kumalas ang braso ng balbal na yon sa katawan nito. Sinubukan pa nitong sumugod sa kanya pero wala na din yung nagawa kundi ang umatras. Matapos ang mga pangyayaring yon, pansin na pansin ni Mabini na parabang nagdadalawang isip na yon sa kanyang lumapit. Pagtungtong ng hating gabi, matagumpay namang nakatawid ang kanyang ama sa kabilang buhay na siya namang labis na ikinagalit ng mga balbal na nagmamasid. Sa pagkawala nito, hindi na siya nagdalawang isip na umatras sa lugar na yon. Sa punto kasing yon, alam niya nang tapos na ang kanyang trabaho sa lugar. Nang medyo makalayo na siya sa sentro, nasipat naman niya ang mga balbal
na para bang hindi na pinagkakainteresan pa ang mismong puntod ng kanyang ama. Magmula noong nangyari ang insidente, mariinang naniniwala si Mabini na totoo ang pag-iral ng mga ganoong uri ng nilalang. Nakagawian na rin noon ang kanilang pamilya na bantayan ng mga yumao nila upang masigurong hindi na mabiktima ang mga naiwang bangkay. Hanggang sa mamatay itong si Mabini, paulit-ulit niyang isinasalin ang kwento na to sa kanyang mga kamag-anak. At ang natatandaan niyang pinakahuling habilin sa kanya ng kanyang ama ay yung mga katagang, "Protektahan mo ang bangkay ko sa mga balbal." Okay, opinion ko sa kwento. Sorry medyo hindi ko nasundan yung paano bang tawag natin dito? Yung buwan, yung linggo, yung araw, no? Kasi parang kalilibing lang nung tatay niya, 'di ba? Tapos parang ilang linggo lang ba o ilang araw para nagpaparamdam sa kanya eh. Parang isang linggo yata yung lumipas, no? Ang pinagtataka ko lang, bakit yung mga araw na nakalibing na yung tatay niya ron sa sementeryo, hindi agad yung kinuha ng balbal? Diba kasi kung papansinin nyo yung takbo ng kwento ni Mabini, ang sabi niya rito, kinukuha ng mga balbal yung mga fresh pa. Diba? So bakit yung duration na yon hindi agad nakuha yung bangkay ng tatay niya? Kasi alam naman nating lahat na gabi-gabi kapag merong sariwang bangkay, kukunin talaga yan ng balbal. Pero dito parang inabot pa ng ilang linggo diba? Nakatakbo pa nga siya sa albularyo para humingi ng tulong. Tapos gumawa pa siya ng kung ano-anong ritual. Diba bakit kaya hindi ka agad kinuha? Yun lang yung parang medyo naging tanong sa akin sa kwento na to. Pero overall, napakatapang ni Mabini. Tapos ang galing din tsaka sobrang epektibo yung binigay na ritual sa kanya nung albularyo. Pero yun lang yung parang pinakatanong ko sa kwento na to. Baka sakaling may lumagpas sa mata ko o meron akong hindi napansin sa pagkukwento ko, paki-correct na lang ako sa baba. Pero kayo pa rin talaga. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.